Ito na daw ang pinakasulit na 400cc sa market? Tara, alamin natin. 4-stroke, liquid-cooled, single cylinder, 4 valves, double overhead cam, 6-speed, 373.3cc, fuel injected, 40 horsepower at 8,800 RPM sa maximum power, at 35 Newton meters at 6,500 RPM sa maximum torque. Equipped na rin siya with dual spring mono suspension, triple spark ignition, twin channel ABS, split reverse LCD display, sleeper clutch, full LED lights, and side stand kill switch. 110/70/17 sa front tire, 150/60/17 naman sa likod. At parehas na silang tubeless. (2,156mm sa length, 813mm sa width, at 1,112mm naman sa height. 800mm sa seat height, 157mm sa ground clearance, 1,453mm sa wheelbase, at 193 kg sa timbang. liters ang kanyang tank capacity at may fuel consumption na 27 to 30 kilometers per liter. Ibig sabihin, kaya natin mag-travel up to 351 kilometers sa kanyang full tank. Para naman sa presyo, ang Dominar 400 UG ay nagkakahalaga ng about 199,900 pesos. At ang version 2 naman ito ay about 208,900 pesos. Kayo ba? Anong tingin nyo sa motor na to? Again, this is JZ Vlogs. See you sa next video!